Hello friends, our recipe for today is surely not ordinary. You will find it exotic or strange. What does that mean? Pig ears. Ears? This one is belly. Belly? Uh-huh. And what are you going to cook? Din ako ng sisig. Oh. Boil our pork belly and pig ears with onion, salt, and ground pepper. Then, to make the pork belly crispy, place it in the air fryer for 15 minutes at 400 degrees. $15 minutes? Yeah. 400? Then, cut the pork ears into small, thin slices. Ano gagawin mo sisig? Liempo. Kapagpagin pa. Maski hindi na gawin sisig ito. Lala. Ay, gagawin mo yung yung pork? Oo, hindi ko ba sisig? Oo. Akala ko hinihiwa lang. Parang masasya lang. Now, let's grind our pork belly coarsely as opposed to finely. We want that bits of crispy textures. Ito para sa iyo. Oo. Sa kabila, ilipat mo sa kabila. Ano naman to? Kaya nga yung Nagganyan ka na, nag-grind ka na kanina. wala pa. Ito yung tenga. Yun yung tenga, ito yung pork belly. Oo. Sa Pilipinas, sinahaluan pa yun ng mga di ba? Ano yan? Hindi, yung sinahaluan ng utak, di ba? Mayonnaise lalagay sa Mayonnaise. May bawang pala yun? Akala ko sibuyas lang yan, may bawang din pala yung sisig. Sa sili. Yung sili eh. Hindi sisig pag walang sili. Naku, baka manghang yan. Masarapin mo. Iskara. Kasama rin tenga. Muso. Hanggang wala na. Ayun sa sisig, ginigisa ko yun. With hot oil in a pan, let's add garlic, onions, and add our pork belly and pig ears too. Ano yung tenga at yung liempo na inano mo, pinagpad sa kayo ano. Ground pepper. Diba? Ang bango na. Oo. Parang crispy ng konti, ano? Gayon pala yun. Tapos sa sizzling, ilalagay na sa sizzling plate lang yun, ano? Ay, dagdagan mo ng... yung lemon. Ano ko?
Ay, nilalagay mo while cooking. Soy sauce. Pumuputok-putok, ibig sabihin medyo crispy-crispy na. Add mayonnaise. Others add pig brain instead of mayonnaise, and that will make this recipe absolutely exotic. 3 tablespoons. Yeah, I'll count it. Add long chili. If you want it spicy, add jalapeno instead. Yun ang pampahangin niya. Para malakas na yung asin niya. Nakatangkad ang Para lumutong yun, lumulutong yun. No, wait. You can add more salt according to your preference. Kailangan halo, kasi masusunog, ano? Hindi. Dapat na, ganyan na. Ready na siya pang sisig plate. Yan, tinigbang ko. Ang sarap. Ano ka? Pwede ikaw mag-ano. Instead of serving it in ordinary platter, at this point we can transfer it to a sizzling plate to appear visually exciting and perhaps for a dramatic presentation. Then it will sizzles due to high heat and the meat will become more crunchy. Friends, thank you for watching. See you on our next video. Bye for now.